guys, what's up? It's me, Princess. And for today's video, as you can see naman, Nicole, ano masasabi mo? Parang may bago sa akin ngayon. Gawin mo! Alam niyo, palagi po niya ako pagtitripan. Ako daw yung doll. Kawahan na kasi, guys. Uy! Grabe ka. Hindi naman. Konti lang. Dapat yan yung costume mo ngayon eh. Abangan niyo sa Halloween, guys. Anyway, as you can see sa title ng vlog na to, gagawa kami ng sarili naming honeycomb. Or Dalgona candy. Inspired by the movie Squid Game. Series? Ay, hindi pa siya movie. Series pala siya. So, in this video, gagawa kami ng Dalgona candy. And, syempre, may competition sa dulo. Sino una makaka-survive. But before we start the video, guys, make sure to subscribe and like this video. And also, check out our merch. Available po yan sa Shopee. Link down below. Also, ang aming lip tint, guys. I'm wearing it right now in the shade Body. Bestseller shade to. Yes. Ten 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 ten. Mali yung kanta mo. Mali yung kanta. Ako yung kanta. Ten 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 ten. Ano yun? Ano tayo na? Ten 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 ten. Ano yun? Sige, nakpasimulan ng taon na yun. Sige. Ten ten na na na. Start mo tayo sa mga ingredients. Sugar. And baking soda. And Ang laki. hindi maganda yun kasi nag-business talaga kami ng honeycomb. And of course, toothpick to mix it up. And of course, the cookie cutters. And cookie cutters. It's actually dapat bibili kami ng set talaga, pero out of stock siya sa Shopee. So, lahat ng nakikita nyo ngayon, nasa description box. Miski yung mga shirts natin. Yes, kung gusto niyo bumili. This is not our merch, pero yeah. Paano ba to? Okay. Oh my God, I can feel the heat. Yan, dapat daw, dapat ang low. Ay, low. Then, hayaan nyo na, huwag nyo lagyan sugar. Uy, maglagay ka na! Ay, ilang teaspoon? So, 10 tablespoon. Nugasan mo ba yan? Init, Nicole. Yan. Yan, at Oh, may cotton candy! Ala, oo. Dapat kulay pink pala yung sugar na nilagay ko. Kita nyo ba, guys? Ako na yung dami. Okay, diabetes is shaking. Guys, parang kami nakitina sa mga Korean street vendor, di ba? Nakagigitar dyan. Order kayo. Sige, wait lang po. Hintayin namin. Dapat daw, continuous mixing mo daw para hindi siya masunog. Ako na maghahawak. Oh, sige. Guys, pwede na ako magtrabaho sa mga Korean street vendor. Nagbobobo na siya, guys. Sila, guys! Eto na yun, guys! Kakalaro ng ML nila, guys! Ate, mamamatay na ako sa ginagawa. Ay, baliktad kasi at ganyan, no? Ako naman. Oh, ikaw naman. Ito na, guys! I'll do it myself, mahir. Kumusta naman panood ng Squid Game, Nicole? Ikaw? Hindi ko pa napapanood. Hindi ko pa. Napanood ko na. Actually, una nakapanood si Casey. Ay, sige. Then, tiyan ako, Casey, ano yung Squid Game? Kasi nakikita ko siya sa TikTok. Tapos yun, napanood ko, ang ganda. Isang madaling araw lang natapos ko siya. Ayan, sobrang maling desisyon na tinry ko siya panoorin ng mga 7 p.m. Kasi tinapos ko siya dire-diretso. Tulog ako mga 2 a.m. na. Yan nga, ganoon din nangyari sa akin. Uy, na, malapit na. Kaya nga, nakamoy sunog na. May mga technique pa sila, guys. Ayan na! Dito. Ayan na! Sunog na! Hindi, kailangan continuous stirring kasi to. Kailangan, guys, continuous nyo lang siyang ginagawa. Tapos, pag may nakikita kayong apoy, itigil nyo na yung ginagawa nyo. Delikado na yan, guys! Ano ginagawa mo? Titingnan ko. Kami na nakakaya dito, guys. Ito sa kanila. Oh, malapit na. Umuwi, dikit sa kamay ito. Tatandaan mo, ah. Hindi. Lagay na lagay. Baking soda pa. Sure ka? Walang more parchment. Bali. Ayun. Oh, go. Wow! Perfect niya, guys. Oh. Perfect niya. Perfect. Ano yung mukha? Ay, sila. Ay. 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 Gamitin mo ulit yung pang-press. Nakailang beses namin ito gawin, guys. Master na to ni ate. Expert. Dalgona. Yan. Ay, yung pinakamaganda. Ito yung sumunod. Medyo nagmadali kami kaya medyo... Pero okay pa rin. This buo yung shape na bilog. Itatabi na namin to para mamaya for the game. Yes. Okay, let's go. Sila po yung cooker. So, sugar please. Guys, umuusok siya normal yan. Pero pag umaapoy na, takbo na kayo, guys. Then, normal yan na umusok kasi nga you're burning sugar. Mabilis kasi masunog ang sugar. Yes, so as much as possible. I mean, you need to stir it again. Sino favorite mong character sa Squid Game?
si Tokyo. Hindi na siya maka-melt. Lagyan nyo na ng baking soda. Good luck, sis. Ayan na. May sunog siya, guys. Maayos na yan. Sana. May sunog lang, guys. Pero tiisin nyo. Squid Game to. Let's go! Kumago ship. Na-press ko na siya, guys. Init. Wait lang. Dumidikit siya, guys. Fail na naman yan sa video. Ba't ganun? Huwag kayo nanonood. It's a fail! It's not a fail. Guys, ba't gano'n? Pag nanonood kayo, fail. Sorry, hindi namin kayo mapaprovide ng tamang tutorial. Manood na kayo sa YouTube. Challenge na ni Matukupo. Okay, so, naluto na namin siya. buti na talaga gumawa na kami off-cam. Ayan, ito yung isa, star. Then, ito naman yung isa, bilog. And then, ito yung consolation prize. Bilog din. Magbabato-batopi kami kung sino man nanalo, siya yung makakuha ng circle. Kung sino talo, siya yung magtatanggal ng star. Okay. 1, 2, 3. Ay! Tada! Oh, Squid Game na Squid May lighter ako, guys. Uy, pengi ako dyan Pengi ako dyan, sis. Share mo yung tip mo. Timer tayo, 5 minutes, guys. Go! Shucks! Yan ka ba? Manipis po yung needles nyo. Shucks! Ang hirap na ito. Paano nila to? Ito? Open as gano'n. Ako muna. Try ko muna. Hindi ko makita kung maapoy din kamay ko dito. Ang init! Mainit yan, syempre. Wow, nagme-melt siya. Init. Oh my gosh. Oh. Ayaw, guys. Ang hirap! Do not try this at home. Try it in your neighbor's house. Uy, ate, kaya mo yung ganun-ganun sa'yo eh. Gaya ko si Ali. Good luck sa'yo. Ayoko na, natakot ako. Masyadong makapal eh. Oh my gosh. Guys, pwede gamitin ko anong mga materials sa bahay. So, kuha na kayong martilyo. Ito, hindi ko lang. Patapos na ako! No! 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 Patapos na din ako. Ems. Aray ko, natusok ko yung sarili. No! Oy, sira! Oh, sira! Hindi. Wala. Ganyan talaga yan. Hindi talaga siya pantay. Meron pa akong 3 minutes bago mamatay. Hindi ko. Meron pa akong 3 minutes. Gawin ko pati isa. Ganito din, mamadali na pag ganito. Ganon. Oh! Ito, try mo to. Go team! Aray, ate. Huwag mo ko i-stroke mo. Huwag mo ko tingnan natin. May pressure ako. Log. Wala, 2 minutes. 1 minute. Naputol pa yung paa ng star. So, ate, ikaw ang panalo. I know, oh my gosh. Magdala mo pera, te. Congratulations. That's it for this video, guys. I hope you guys like it. If you guys did, please give it a thumbs up and subscribe to our channel for more videos. And also, pakilis po na ito. Thank you guys in advance. Don't forget to follow us on our social media accounts. All the links are On the description box below. So check it out. And we'll see you guys next time. Bye! Kita sa'yo na lang to. Cause you said this is all you want. No more playing, wishing, waiting. I was taken, baby.